Bulayin ang malayang ugnayan ng mamamayan at ng mga opisyal ng barangay. Kabesa de Barangay, magsusulong ng kaayusan, katahimikan at kaunlaran. Kabesa de Barangay, susugod na sa inyong mga barangay. Dito sa himpilang kaagapay sa pag-unlad ng barangay. Live Radio, ang himpilan ng katotohanan. Kabesa de Barangay. Good morning po. Good morning po sa ating lahat. Ako po si Tito A. Arman Reyes Ampurias, ang inyong makakasama sa programang Kabesa de Barangay. Ang programang Kabesa de Barangay, ito ay patungkol sa interview at nakadepende po sa barangay na ating napili upang sila ay puntahan para sa kanilang interview. Patungkol sa kanilang ginagawa sa loob ng barangay. Kung ang kanilang barangay ba isa sa mapayapang barangay o kung ilan sila sa loob ng barangay. Kung ilan ang mga tao. At maririnig din natin ang sagot ni Kapitan, ang kanilang mga nagawa, ang kanilang mga project. Kaya sa pamamagitan ng ating mga pakikinig dito sa programang Kabesa de Barangay ay malalaman natin, kumbaga, kung ang isang barangay ay nagkakaisa, kung ang isang barangay ay masasabi nating malinis na barangay, mapayapang barangay, ay parang hamon sa ibang barangay na kumbaga masasabi nating isang modelo ang isang barangay kapag magandang barangay, mapayapang barangay. Pagdating sa performance sa pagpapatupad sa kanilang batas barangay, pagpapatupad sa kanilang mga pinaplanong project, ay kumbaga diyan natin malalaman kung ang kanilang barangay ay isa sa masasabi nating matinding barangay. Hindi na po natin patatagalin pa. Ating maririnig po si Kapitan mula sa Pinaripad Sur ng Aglipay, Quirino Province. Ating pakinggan si Kapitan. Ako po si Jerry Respicio, kasalukuyang barangay captain po ng Pinaripad Sur, Aglipay, Quirino. Ang aming barangay ay mayroong 1,580 na populasyon, may household na 518. At tungkol sa peace and order ng aming barangay, okay naman kasi nagkaroon lang ng konting problema noong kasalukuyan ng pandemic, at saka nagkaroon tayo ng problema sa drugs. Pero ngayon, drug-free na po ang declared na drug-free na ang Pinaripad Sur. About naman po sa mga
pagpapatupad sa batas barangay, sumusunod naman po sila, mga tao po. Sumusunod sila. Mga tauhan ng Barangay Pinaripadsur ay masunurin. Lalo na yung mga bagong ordinansa namin, mga tungkol sa peace and order, maano sila, talagang tinutupad naman nila yung mga sinasabi ng mga barangay officials. Ano po yung bagong ordinansa po ninyo? May bago kaming ordinansa ngayon na tungkol sa video okay na hanggang hanggang 10 o'clock lang kung may mga okasyon sila. Kasi kung minsan mga nag-ookasyon, umabot na sila ng magdamag. Pero maliban lang sa may exemption naman doon sa mga ikakasal. Magdamag talaga yon. Oo, kasi 'di ba kapag birthday, 'di ba ang birthday, paano pag araw-araw may birthday? Araw-araw maingay ang barangay ninyo at yung mga natutulog, nadidisturbo sila pag panahon ng gabi. Kaya mabuti po pala ay hanggang alas 10 po sila. Opo, at saka hindi lang may sabay-sabay na magbe-birthday kaya magiging maingay ang barangay namin. Kaya yun ang isa naming ginawang ordinance. Ano po ang mga ginagawa ninyong project bago mag 2023? Ano po yung mga accomplishment ninyo? Sa 20% ng barangay na-implement na namin lahat ng 2022. Meron kaming BDRRM office, BDRRM stock room, may learning center, at saka mga completion ng mga corn palay shed namin. Yun ang mga priority namin na i-implement ng 2022. Bagamat medyo kokonti ang aming ira dito sa barangay, ang 20% namin ay nagkakahalaga lamang ng mga 580,000. So medyo ang infrastructure kasi medyo malaki ang ginagastos. Kaya ayun, pangilan-ilan na proyekto ng Barangay Pinaripadsur. Ano po yung BDRRM? Yung Barangay Disaster Risk Reduction Management office at saka yung stock room, dahil yung mga kagamitan namin doon sa sa barangay tungkol sa BDRRM nag-iipon na sila doon sa barangay office, kaya nagpatayo kami ng Barangay Disaster Risk Management stock room. About po ba yan sa mga kalamidad? Kumbaga, yung office na po yan? Oo, tungkol sa kalamidad, kasi inaalaw po na kami ng pamahalaan na mag-imbak ng mga kailang equipment. Opo. Para sa agarang pagre-rescue kung may mga kalamidad. Kaya ayon nga sabi ko, medyo naiimbag na doon sa barangay, kaya priority namin magpagawa ng BDRRM stock room para doon maimbak yung mga kagamitan at ready na gagamitin pag may mga sakuna na darating sa aming barangay. So, ayos po pala dahil nakahanda na yung BDRRM na room na mga doon naka-stack yung mga gamit in case po emergency na kailangan nandyan na. Ang kasunod ko pong tanong, Kap, about naman po sa cleanliness, kumusta naman po? Ang tungkol sa cleanliness sa aming barangay, nag-clean up drive kami two times a month. At saka ang kagandahan doon, may MOA kami doon sa munisipyo na doon sa sanitary landfill ng munisipyo, doon kami tatambak ng ng mga basura. Meron din kaming tungkol sa solid waste, may weekly hakot kami ng mga basura sa mga kabaranggayan namin at may segregation area kami na ginagamit para sa ganon, pag nag-segregate na mabuti, ayun, dinadala namin doon sa sa rangayan sa sanitary landfill ng munisipyo. So makikita nyo, medyo malinis ang Pinaripadsur. Maliban lang sa binibigay po ng gobyerno na mga tupad galing sa DOLE. Kaya ayun, naglilinis sila sa mga mga daan-daan at sa mga purok ng barangay.
Gaano po kadalas ang tupad, Kap? Ang tupad, merong 3 times a year. Pero kung minsan, ang dami. May mga 50, may 30, ganon. Kaya maganda ring programa ng ano yan, ng gobyerno. Para sa ganon, matulungan tayo sa paglilinis ng kapaligiran ng bawat barangay. So double purpose po, no? Tulong din para sa mga tao, sa pinansyal at ganun din sa kalinisan sa barangay. Oo. Ang about naman po sa drugs po. Musta po? Sa drugs, nabanggit ko kanina, kasi kasali yan sa peace in order, drug-free na kami ngayon. Meron namang 6 noon na gumagamit. Wala namang puser sa dito sa barangay, kundi mga ano lang, mga user. Naka-recover naman na sila, saka talagang deklarado na kang barangay namin na drug-free ngayon. So masasabi natin ang inyong barangay ay isa sa barangay na mapayapang barangay dahil drug-free na po kayo. Ang senior citizen po, kumusta naman po sila? Ano po yung mga programa nila? Sa senior citizen, mainam at nagbibigay po ng provincial government ng ng livelihood sa kanila. Yun naman ang ginagamit nila sa konting kabuhayan. Magkaroon na rin sila ng magpapagawa sila ng senior citizen office dito sa sa barangay hall namin. Nakukuha nila yung mandatory 1% ng IRA. Yun ang ginagamit nila para ma-improve yung mga gusto nilang i-improve. Saka may mga may mga libreng medisina galing sa munisipyo. Meron ding libreng medisina para galing sa barangay. Ano po yung livelihood nila? Yung livelihood, yung mga may negosyo, may mga sari-sari store, pinapautang nila at ay lower interest. Yung mga iba naman sa livestock. Pero maliit nga lang, kaya lang nakakatulong din sa kanila. So yung pondo po mapupunta sa pondo ng grupo ng senior citizen po. Oo. Kung ipunin mo yung mga pondo nila, meron ng milyon na yata na naka-distribute sa mga member ng senior citizen. Parehas din sila sa RIC. Kumusta naman po yung pagpe-pension nila? Halos lahat naman po nakakatanggap. Yung pagpe-pension nila, yun nga ang problema ng mga iba. Yung dauna ng nakuha na magpe-pension, talagang dire-diretso. Pero yung mga ibang medyo may kakayahan sa buhay, hindi pa sila nagpe-pension galing ng gobyerno. Dahil ang sagot naman ng DSWD, kulang pa yung pondo para lahat sana ng member ng senior citizen, mayaman man o mahirap, dapat makakatanggap lahat sila. Pero hindi pa, mga 80% pa lang siguro ang nakakatanggap ng pension from DSWD sa mga senior citizen dito sa barangay namin. So at least marami-rami na. So inuuna pala yung mga mahihirap, mas maganda po. Yes sir. Isa yung mga mayayaman, may pera naman sila. Pero lahat po pala yan magkakaroon ng pension basta ikaw ay senior citizen. Yun ang direktibo ngayon ng ating butihing presidente saka si secretary ng DSWD. Lahat na sana. Pero Pati po ba mga empleyado ng Barangay Cup na senior, pwede po yun? ayun ang isa sa mga hindi pa binibigyan. Na kasi kasali daw kami sa mga may mga trabaho, kaya medyo second priority. Priority muna yung mga mahihirap. Pero sabi nila, mabibigyan din pag yung mga medyo mayayaman na, bibigyan din yung mga senior citizen ng ng barangay employees. Totoo po ba yung naririnig ko, Kap, na
pagdating sa pension, medyo itataas daw po yun, yung halaga ng pension. Ayon sa direktiba ng national, tataas daw. Kasi kasalukuyan 500 pa lang ang nare-receive ng pensioner namin dito sa isang buwan. Pero gagawin yatang 100 o mas mataas pa. Mabuting mabuting 500 buwan-buwan, Kap, no? 500 buwan-buwan. Pero ang pagtanggap nila ay quarterly. Quarterly, may semi-annual, ganon. Pag nadidelay, semi-annual na. Mm. Pero pag itaas pa nila, mas maganda. Opo. Malaking tulong sa mga mahihirap na mga senior. Kumusta naman po yung mga kabataang barangay? Saguniang kabataan po. Yung mga sangguniang barangay namin dito, isa sa mga pinaka-active na na grupo ng sangguniang barangay dahil noong sarili na nila ang kanilang pondo, sila ang talagang nag-implement ng mga youth and sport development. Tapos may mga encourage ko sila na mag-project din ng mga street light. Nakakatulong solar street light para makakatulong sa peace and order dito sa aming barangay. Marami pong mga kabataan sa barangay po ninyo. Marami din ho. Maraming kabataan. Yung mga iba lang na nag-aaral, yun ang mga medyo hindi active. Pero yung mga nandito pa lang, nandito sila sa barangay, yun ang mga active. So ngayong 2023 ay magpa-project sila ng solar lights. 2022 na umpisa na umpisa nila. na. Kaya yung mga makikita yung mga solar street light diyan sa along the National Highway, may nailagay na rin na solar street light doon sa mga purok-purok. Pero patuloy pa nadagdagan nila. Papatuloy nila para maging maliwanag ang Pinaripad Sur. Ayos po pala. Ngayong 2023, ano po yung mga pinaplano niyong project, Kap? May mga sa 20% namin, may mga phase 2 sa mga inumpisan naming project ng barangay. Tulad ng additional corn palay shed na naman, at saka yung CR doon, comfort room doon sa barangay gymnasium namin. Tapos mag-additional kami ng MRF, yung Additional po. Additional. Kasi kailangan talaga yan kung may mga nagbibisita mga taga solid waste. Tinitingnan yung mga MRF namin dito sa barangay. At saka may program din kaming konting graveling para sa kung ganitong tag-ulan, yung mga mahihirap na farm to market roads na papasok sa mga bukirin, na lalagyan namin ng graba. Pang ilang termino na po ninyo, Kap, sa pagiging kapitan? Pangatlong termino na ako bilang kapitan ng Pinaripad Sur. Magla-last term na ako. So, pang last term na po ninyo ngayon? Yes, sir. So, sa susunod na election, sino pong tatakbo? Asawa niyo po? May mga contender, pero hindi ko pa alam kung magbabago ang isip nila. Pero siyempre mayroong talagang galing sa incumbent. May election po ba na darating po? Sana approval na ng ating buting presidente sa October daw ng 2023. Yun ang scheduled na election ng barangay at saka SK. Ilang taon na pong hindi nakapag-election, Kap? May mga extension kasi mga 2 beses na na-extend nung una, walang extension. Pangalawa kong term may extension ng 2 years, tapos ngayon may 2 years na naman. So, imbes na 9 years lang sana ako, 13 years ko na ngayon. So, mas maganda, haba yung pangangasiwa nyo bilang kapitan. Mahabang pagsasakripisyo para sa barangay. Hindi naman kasi
lahat ng barangay captain maano ang kung hindi ka magsisilbi sa barangay mo yun. Pero kung magsisilbi ka talagang ayaw kang bitawan ng mga kabarangay mo. So may sakripisyo po pala ang pagiging kapitan dahil Aha, siyempre kailangan ka ng barangay. Oo, sakripisyo talaga kahit natutulog ka ng gabi, may emergency, talagang babangon ka at magre-rescue. May ambulansya din po kayo, Kap? Walang ambulansya kundi may multi-cab at saka dump truck ng barangay. Yun po yung nagagamit in case of emergency na kailangang ihatid sa hospital. Okay, sa pagkakataong ito, gusto kong magpasalamat sa Live Radio sa Santiago City sa pagkakataong binigay sa akin na interview tungkol sa pamamahala namin dito sa aming barangay. So, sa mga kabaranggayan ko naman, tuloy-tuloy ang suporta nyo sana sa mga barangay officials para sa ganun, yung pag-unlad ng ating barangay ay tuloy-tuloy din. So, tulungan. Hindi kaya ng barangay official lamang na ma-implement yung mga project natin kung walang tulong na galing sa inyo. So, yun na lamang po at magandang araw sa ating lahat. Opo, salamat, Kap. Ating narinig po si Kapitan. Masasabi nating ang kanilang barangay ay isa sa mapayapang barangay. At patungkol naman sa kalinisan ay malinis ang kanilang barangay. Binanggit kanina ni Kapitan ang kanilang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council room. Tapos na daw ang kanilang room na lagayan ng mga gamit para sa in case pag may mangyayaring kalamidad. Kumbaga doon nakaimbak ang kanilang mga in case of emergency na kailangang gamitin. Halimbawa, may lindol, may bagyo, may baha, may natumbang puno. Kumbaga, nandoon ang kanilang, tapos na ang kanilang room na nandoon yung mga gamit nila na magagamit para sa mga kalamidad o in case of emergency. Ang kanilang senior citizen naman ay aktibo daw, sabi ni Kapitan. Ang livelihood nila ay patungkol sa mga pagpapautang sa mga sari-sari store. Ang makokolekta nila ay para sa pundo ng senior citizen. Yung interest ng kanilang papautang ay doon pupunta sa pundo ng kanilang senior citizen. Ang kanilang kabataan, okay naman. Nagpapasalamat tayo
sa mga opisyalis ng barangay. Ang kanilang barangay doon banda sa may bandang lalagpas ka ng bayan, lalagpasan mo yung bayan ng Aglipay. Tapos dadaan ka ng Pinaripad Norte. At sa bandang dulo, Pinaripad Sur. Sabi ni Kapitan ay isang barangay lang dati yan. Sabi ni Kapitan, isang barangay lang dati ang kanilang barangay. Nahati sa dalawa. Kaya may Pinaripad Norte at Pinaripad Sur. Ang Pinaripad Norte ay dito banda sa malapit-lapit sa bayan. Doon banda sa may high school. Sa kabilang dulo naman ang Pinaripad Sur. Papunta doon sa Bagong Tulay. Pag makatawid ka na, Palasya na, Barangay Palasya na ang iyong mapupuntahan. Ulitin ko, salamat sa mga barangay opisyalis na nag-entertain nung pumunta ako doon sa barangay. Kay Secretary, sa on-duty kagawad. Nakalimutan ko lang kunin ang kanilang mga pangalan. At kay Barangay Tanod, maraming salamat. Kaya tinawagan pa nila si Kapitan. About sa interview, kung pwede ma-interview. Kaya sabi ni Kapitan, pwede. Kaya pinuntahan natin doon sa farm ni Kapitan. Malawak. Maraming mga tanim si Kapitan na mga gulay, mga mais at palay. Malawak ang kanyang area doon sa kanyang farm. Doon ko siya na-interview. Maraming salamat, Kap, sa ulitin. Ang ating oras po ay matatapos na. Dahil tayo po ay kalahating oras lang. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Sa programang Kabisa di Barangay, patuloy lang po ninyong subaybayan pa ang ibang mga programa pa ng Live Radio. Ako po si Tito A. Arman Reyes Amporias ang nagsasabing hanggang sa susunod muli. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon.